Hi trippers! Welcome back to my channel. So today is just break time, 15 minutes break time. Nandito tayo sa labas. And gusto kong i-share sa inyo yung mga struggles ng OFW ngayong mga panahon na to. Kasi may bagong policy ang government about sa mga expat. Expat ang tawag nila sa mga foreigners na nag-work dito sa ibang bansa. So just to give you a brief background. So sa mga expat like us, meron silang tinatawag na category 1, 2, and 3. Bracketing ng mga sweldo. So if you're category 3, ang sweldo mo is less than 5,000, which is kami, category 3. Category 2 are expats na may sweldo from 10,000, below 10,000 up to 5,000. So pag 5,000 ang sweldo mo, category 2 pa. And category 1, ito na yung mga higher position kasi this is more than 10,000. So para sa mga nasa category 3 like me, nagkaroon ng bagong policy. Actually, hindi siya bago. Ito yung latest policy. And nag-start siya 2017 na meron ka na lang up to maximum of, ang alam ko kasi is 2 renewal. So may mga Pinoy sa company namin na hindi na na-renew ang visa. So pag hindi na na-renew ang visa mo, kahit nakasign ka ng contract, mag-void yung contract. So ibig sabihin, uuwi ka na talaga sa country mo kasi hindi ka na makapag-work. Kahit gusto ka ng company i-keep, kung wala ka namang visa, so hindi ka allowed mag-work. So yun yung kinakaharap ng mga Pilipino ngayon at saka ng ibang lahi din about sa visa extension or visa renewal. Yun lang yung mahirap pag OFW ka. Unlike before, walang ganyang policy. So kahit ilang renew, sabi ng iba, kahit 10 years, renew lang ng renew, okay lang na-approve. Pero ngayon kasi, meron ng mga bagong policy na naapektuhan lahat. So ang option lang namin is either maghanap ng position na magbibigay ng 5,000 and above. Normally, yung mga position na yan is mga TL, supervisory positions, or depende sa account kung ang client is willing magbayad ng mga agents, naksweldo ng mga agents na 5,000 and up. So, company namin, nag-start na, hindi na sila na-renew, so uuwi na sila. Yung iba, sinabihan na sila na mag-reapply na lang after 3 months. And yung iba naman, since ayaw nila umuwi muna, hindi clear na kung kailangan bang umuwi sa country or mag-exit lang ng Malaysia. So yun, ika-clarify namin soon sa aming HR. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga struggles na kinakaharap namin ngayon. So syempre, nakakabigla. Kasi katulad nung mga kabatch ko, hindi nila in-expect na hindi sila marirenew kasi nga hindi na advice. So nagkaroon na lang ng mga advice or meeting session nung nakita na reject na yung visa, hindi na na-approve. So hopefully we're hoping para sa katulad ko na na-renew pa, nabigyan pa ng isang chance na magbago ang policy or kung hindi man magkaroon ng pag-asa or maraming accounts na nag-hire ng expat para magbigay ng matataas na sweldo. So yun lang naman guys, hindi rin porket nandito kami, may visa, secure na kami na stable yung job. So maraming factors like yung renewal nga, bukod pa dun sa mga ibang reason kung bakit na-terminate or bakit nag-i-end yung contract. So we're hoping for the best. And I just wanted to share to you guys yung mga experiences namin kasi napakatagal ko na rin na hindi nakakapag-vlog about sa OFW. And para sa ibang Pilipino, just be prepared. Mas maganda talaga kung makikipag-coordinate kayo sa HR or yung mga person na in charge about sa visa renewal para mapaghandaan. Kasi katulad namin, nabigla kami. So I'm thankful kasi syempre na-renew ako. Pero next year, doon namang babalik yung poproblemahin ko kung marirenew ba hindi. So, suggestions for everybody, sa mga expat, mas mag-renew ng maaga. Like, 3 months, kung pwede, or 4 months before, para malaman nyo na kung ano yung magiging kahinatnan ng renewal. Kasi yung Katulad sa ibang kasama ko, late na nakapag-renew, like 1 month na lang. So late din, nalaman na ganun pala yung, yung result. Hindi nakapag-ready. Pero good thing naman na nag-offer ang company ng special pass para dun sa may mga dapat pang ayusin. So, syempre, meron kang bahay, meron kang mga dapat asikasuhin bago umuwi. So, thankful naman kami kahit papaano. We're just hoping for the best for all the expats, not only for Filipinos. So, that's about it, guys. And thank you for watching. And if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please like and subscribe and hit the notification button to get updates on my upcoming videos. That's about it. Thank you. Bye!